welcome back to my channel. So, here we go again. As you can see, andito na naman tayo sa kitchen because today's video is gonna be another cooking video. So, ang gagawin natin ngayon is ipapakita ko sa inyo how I cook Odeng Guk. I don't know kung tama yung pagkaka-pronounce ko kasi hindi naman ako marunong mag-Korean. But it's Korean fish cake soup. So, I'll be showing you kung gaano lang siya kadali. Tapos, papakita ko din sa inyo kung ano lang yung mga ingredients na gagamitin ko. This is instant lang na pagkaluto. Pero, yung iba, marami pa silang ginagawa yun. Kumbaga, pinaghihirapan talaga nila. Char. Well, paghihirapan ko din naman itong gagawin ko, guys. Pero, ito yung mas madali. Mas madali kesa dun sa ibang kumbaga, ibang instructions ng pagkakaluto. Anyway, lahat naman tayo may kanya-kanyang way ng pagluluto eh. Basta, ang kalabasan ay naluto yung niluluto mo. Tapos masarap, makakain mo, diba? So now, let's start preparing our ingredients. So, ito yung fish cake na gagamitin ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, I'll be cooking 9 pieces. Itong malapad, yan. Yan siya. Tigtatatlo kami ng kapatid ko at may halves. Tapos, white onions. Tapos, meron ako ditong green onions. Tapos, maliit na radish. Siya nga pala, nasa hindi maayos na kalagayan na ang radish ko, kaya lulutuin ko na siya ngayon. Tapos, gagamitan ko ng stick para feel na feel yung pagka-street food niya. Korean street food. Tapos, lalagyan ko siya ng kaunti nito ng chili powder para may kaunting anghang. Tapos, ito, anchovy powder. So, ito lang yung gagamitin ko. So, simulan na natin. Guys, so ito na lahat ang gagamitin natin. Yan siya. Okay, so this is radish. Wala tayong Korean radish. So, yung normal lang na radish natin, yung white radish. Tapos, green onions. So, dinamihan ko siya para mas masarap ang sabaw. Tapos, white onions. Gagamitin natin sa soup natin. And then, ito yung fish cake. Ayan. Tapos, lagyan ko ng kaunti lang nito. Siguro mga 1 teaspoon na chili powder. Tapos, 1 teaspoon din na anchovy powder. Okay, so ayun lang. Basically, yung gagamitin natin. So, kaunti lang siya. So, guys, dito ko siya lulutuin. So, isang lutuan na lang yung gagamitin ko para mas madali. Tapos, ito yung gagamitin ko kasi malakad pa siya lahat. Add lang tayo ng water.
Dinamihan ko na lang ang water natin kasi medyo malapad ang ating lutuan. Tapos, kailangan maabot yung fish cake paglagay natin. So, ayan siya. Tapos, ako, isasabay ko na ang radish. Tapos, itong white onions. Sabay ko na siya sa water. Alright, so, ito na siya. Wait lang natin hanggang mag-boil ang ating soup. So, I'll be adding na our anchovy powder. So, maglalagay lang ako ng 1/2 tablespoon. 1/2 tablespoon na lang kasi marami ang sabaw natin. Okay, so 1/2 tablespoon ng anchovy powder. Pero, pwede nyo dagdagan depending on your desired amount. Kasi iba-iba naman tayo ng panlasa eh. Tapos, 1 teaspoon ng chili powder kasi mas gusto ko ng medyo maanghang. Tapos papakuluan ko pa siya ng 5 more minutes para mas ma-absorb yung lasa ng ating gulay. Hihinaan ko na lang ng kaunti ang ating stew. Siya nga pala guys, if hindi kayo mahilig sa spicy food, pwede nyo namang hindi na lang lagyan ng chili powder. So, ako kasi mas mahilig ako sa spicy kaya nilagyan ko siya. Okay, now, so add na natin ang ating fish cake. So, you can take out the radish and the white onions if you want, if you like, but ako, hahayaan ko na siya dyan. So, ayan lang. Tapos, add ko na ang green onions. Tapos, you can add salt if gusto nyo. Depende kasi sa panlasa nyo. Or, you can use soy sauce. Or if you have fish sauce, pwede din. So, ayan man siya. So, ako, lalagyan ko lang siya ng soy sauce. Konti. And, be careful na lang sa pagtitimpla nyo. Kasi, ang fish cake ay, ano na siya, may lasa na siya. Kumbaga, timplado na siya. So, make sure na hindi masyadong magiging maalat. So, simmer mo lang siya ng ilang minutes. 3 minutes, pwede na. Okay, so, okay na yan. Pwede nyo nang kunin. Huwag masyadong patagalin kasi nagiging soft ang ating fish cake. So, tama lang. Okay, so done! Alright, so ganun lang siya kadali lutuin guys. And super easy. So, tada! Sarap! So, ayan siya. Okay, so yan. Yan, kinuha ko lang yung akin, tapos yung iba iniwan ko lang doon kasi para pagdating nila habi iinitin na lang siya kasi mamaya pa sila. So, tikman natin. Umukulo pa, umuusok pa. Sarap. Tamang tama to sa maulan na panahon, diba? So, kisa bibili kayo, ang mahal, kapag luto na, so bili ka na lang nung lulutuin tapos ikaw nang magluto. Sulit. Sarap. Sarap niya guys. Pinawisan ako. Laki nga no.
yan kapag kumakain kahit umuusok nila lamon. Bakit kaya ganun? Pero bakit tayo parang hindi natin makakain kapag hindi hinihipan? Hinihipan muna. Guys, nakain kong ganito onion. Sayang kasi kag tapo nung bibiling pa yan. Wait lang, practice muna sa lahat. Stick number 2. Guys, kapag kumakain kayo, huwag kayong mahiyang umanga. Kasi ang tunay na kagandahan, makikita kapag kumakain ka. Sabi nila, ang tunay na maganda, malakas lumangon. Would you agree? And so nga pala guys, nagtatanong kayo kung saan ko nabili ito. Mostly naman yata ng mga Korean groceries, may mga display na ganito. Hindi display kasi nasa freezer siya. Pero sa Korean grocery ko din siya nabili. Ang hindi ko makakalimutan na pangaral ng papa ko sa akin, huwag magsalita kapag puno yung bibig mo. Bakit daw? Para makapagmuya ka ng maayos at ma-feel mo, feel mo yung sarap ng kinakain mo. Ganon daw yun. Pero tama naman, don't speak when your mouth is full. Nabili ko to nung nag-hoard ako ng mga Korean groceries last week. Gayon. Third stick. Last ko na to. Parang kulay yata. I'm done.
today's video, guys. I hope nag-enjoy kayo. And if you're craving some Korean street foods, try nyo ding magluto. Super easy lang naman talaga siya, and you can look for some tutorials in YouTube kung gusto nyo. And mas nakakatipid ka, mas sulit kung ikaw yung magluluto, tapos na-enjoy nyo pa yung pagluluto. At the same time, may enjoy mo kumain kasi luto mo. Diba? And thank you for watching. Thank you at sinamahan nyo ako today. So if hindi pa kayo subscribe sa channel ko, please consider subscribing and click the notification bell button so that you will be notified every time I post a new video. And once again, it's Mao saying God bless you all, and I hope all is well with you guys. And this is my takeaway for you. God has a greater plans for your life. So whatever situations you are in right now, always hope in the Lord, trust in the process, and believe that He's always at your back, backing you up. He is fighting for you, and every day always ask God to renew your mind, renew your soul, renew your heart, so that you will be refreshed every day. God bless everyone, and bye! Thank you for watching.